mag-move na siya ganyan, tapos ito yung pa. Hello, hello. Hello. Good morning. May tao na tayo. Yeah. Good morning guys! Biyahe na naman tayo guys. Drive sa umaga, drive sa gabi, lahat na lang drive. Mayman. Sinong ano ko lang ba? Ano? Salamat. Thank you for sunshine. Saan tayo? Ano ba kakainin ko? Ano na lang kayo tayo? Karinderya. That's what I'm saying also. Dito tayo dito. Meron dito kami. Yung ano lang ka, yung puso ba? Puso? What yan? Dito, meron dito yung Yung port doon eh. alam nang lumalabas. City of Toledo. Saan? Official lang. Official yan lang ka. Kahit na. Even if they are official in the world. O, diba? Rescue.
Chiki Oink. Doon tayo sa Chiki Oink. Dito na tayo mag ano. Yeah. Ano man yung maraming ano ata doon na? Saan? Doon. Ito. DIY? Mr. DIY yan eh. Hindi, meron dito eh, yung may kambing. Ha? Dito ba yun? Oo. Parang masarap yung ano nila, mga pagkain. Ayan, ayan, ayan. Saan ba yun? Doon ata yun eh. Doon na lang tayo magkanding sa ano? Saan? Sa Morsha sa Puwi. Meron doon? Sabi yung... Oo. Yung sa lagaan. Sa amin ba? So, balik tayo. Oo. Punta na tayo ng port now. Oo, ano ba? Hindi tayo dito ha? Balik tayo doon. Doon na lang tayo. May saan ka dadaan? Diyan meron yata daan eh. Head northwest Oh, on sige, Barber go. Street toward RG Espinosa Street. Go! Kabisado ko In dito. 200 meters, turn left Talon! on RG Espinosa Street. Dati ako dito nag-barter eh. Barter. Dito tayo dumaan, no? Yung mga ganyan lang, oh. Mga Karen. Mga Turn left onto RG Espinosa Street. Oo. Parang gusto ko dun sa Iloilo mag-drive. Why? Maganda yung ano doon. Mura lang doon, di ba? Pagtawid, 1,000 lang. 1,000 lang. One. In 600 meters, turn right onto Toledo Balik tayo City dun. Port. Puntahan natin sila Claire. O, sino yun? O, pizza, okay lang pizza. Aral, dito sila. Sarap yung pizza nila. Diyan tayo na lang. Ha? Oo. Yan na lang? Pwede. Pero, ilang oras yan? Saglit lang yata yan eh. Ikaw lang bababa. Go with pizza for breakfast? Amazing! Hi, silent viewer, shout out. Bawal na kasi ako sa ano. Marami ka nang bawal. Doon tayo doon. Yun, doon. Oo. Ayan ba? Yung puso na yan ba? Puso. Sinain. Nasa puso. Parang nakalimutan ko na kung anong lasa niya. Linis man yata yun sila na. Malinis yan kasi pinapakuluan pa din naman yan. Lalagyan ng rice sauce. Tay Dapper! Shout out! Good morning! Good morning, Ted Dapper. Ah, Turno, yeah. Ay, ads pa, ads. Sana may signal doon para makita niyo yung kagandahan ng Negros. Maganda sana doon kaso walang signal. Puro ano yung ano ko lang nga. Hmm? Puro copy. Nawawala din rin na nasisib. Anong nawawala? Naku lang, kapatid tayo. Bakit? Kasi nga doon sana tayo nag-left turn left sana tayo, diba? Yun o, Karen. Gusto mo kumain? Yun o. Ano yan? The one that got away request. La! Ano? The one that got away.
Katy Perry, yan ah. In another life, I will be your girl. Traffic na traffic. Pause. We first met, make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday, we got matching tattoos. Wala pa kaming matching tattoos. Ayaw niya ako magpatato. Katie Mercer. Hi! We've never planned that one day I'd be losing you. In another life, I would be your girl. You did our promises, be us against the world. In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away. The one that got away. Yan lang gawin yung mga puso-puso na yun. And did it? Puso When lang, we're wala siya. together, we made a pact. Sometimes when I miss you, I put those red colors on. Market area natin nila lang dito. No? Oh. It's time to face the music. I'm no longer your muse. In another life, para sulit yung pang-Jollibee nyo. Yo. Promises be us against the world. In another life. Oh, andyan na yung light area. Andyan na yung barko. Saan? Yan yung barko. Kakarating lang. Alas 9 o alas 10 yung halit din yan. Buka muna tayo ng safe ticket talaga. The one, the one, the one that got away. So you can't buy me a machine. No. Ayun na. Okay na. No. Matuto. Ha? Okay ba yan? Ikaw lang. Kaya ako. Tingnan mo. Check mo muna. In another life, I would make you stay. You don't have to. I don't have. The one that got away. The one that got away. The one. Makaong ba taho? Wala. Wait lang. Langga! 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 Taho, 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 taho. Hindi. Ay, magkano taho? Magkano taho? Magkano? Thank you. Magtataho lang ako. Merong taho. Where are you going today? We're going home today. Insecurities, all the dirty laundry.
Unconditional. Unconditionally. O, diba? I will love you unconditionally. Shout out everyone. We're heading back to to Negros. Wala pa kaming ticket, Roro ticket from Iloilo to Negros. There is no fear now. Let go. Oh, diba? Ikaw muna tayo ng Coast Guard. Oo. Sige, go. Walang straw? Wala. Masarap no? Namit lang ga. Wala, ang sarap ng taho. May may... Condensed. Nating tinikman mo. Hindi pa. Sarap. Taho! Taho po tayo, taho. Taho. Wala, ang sarap. Kailangan ulit to yung yung papel. Oo. Saan mo yun? Unconditional. Wala, ang sarap. Light pear. Saan ba yung light pear? Ano na ito? Hindi, yung nila. Ito daw yung Coast Guard eh. Wala ka namin. Squala daw. Saan? Saan? Squala. Saan ba yung squala yan? Hindi ko alam. Kaya, saan yung Coast Guard nila? Yung? Walang sagot. Mayroon na ako sa ilalim. Silent viewer, shoutout. Spray away germs and enjoy fresh lavender scent in your home. Coast Guard. Ako for breakfast. Kasi I'm not eating breakfast man. Usually I don't eat breakfast. Si Waray lang yung kailangan mag-breakfast. Bound to be together.
Wala lang sila straw. May bayad sila? Donation lang. Pang kape siguro nila. Then, Ooh, shut up and dance with me. Shut up and Can't sleeping, keep awaking. may paisa. Ayaw ko na yung mangga kasi Ayun. matamis. Bawal na ako sa matamis. Ano na ako sa matamis. Magbabawas na. Oh! Not just matatamis, but sugar. It's sugar, tapos more saturated fat. Oh! Oh! Oh, oh, oh. Nah. Yes, Loose! Everyone is so please! And your love is so funny. Mag-ano na lang tayo? Hmm? Kaso yung manok mamantika din eh. Sugar! Oo. Teka ka na. Jollibee. Jollibee. Macdo. Ah! Hindi, Jollibee. Saan yung Jollibee nila? Malayo man yun. Dito lang, di ba? Macdo, yun dito. Ayun o, Jollibee. Oh. Kaya nga. Ayun, left. Ikaw, kasi kailangan mo kumain. Saan ba yung ano nila? Drive-thru. Drive-thru. Baka walang drive-thru. Where's lang drive-thru? Wala silang drive-thru lang. Wala. It's 9:24. Sugar. Secure muna tayo ticket. Ayun, ang kainan ah. I think this is much better. Mabilisan lang. Oh. Ito, tinakpan mo yung tindahan nila. Oh. So, Meron pa silang tarapon. wala, may talong sila lang. Ayan. Nganta guys, nganta. Make it alright. Need a little sweet. Tara guys, nganta guys. Dito tayo ngayon. Ayan guys. There is Port of Toledo guys.
Ano to? Gulay? Gulay, sir. Pure gulay. Magkano yan? Magkano? Yan na lang. May Baboy, ma'am. baboy or meat. Umay. Tenari sagol ko na. Meron po. Ano to? Baka, sir. Beef? Paklay. Ako. Ayan. Isa ano niya. Kain na lang din ako eh. Tapos yung talong. Berta, sir. Opo. Yuha, ma'am. Oo. Ang pia gulay. Lahat. Magugulay ka na. Yung dalawa. Dalawa. Pwede makain nyo ng sabaw. Pero kasi may gulay sila na. Laro. Ano yan? Gulay lang yun. Gulay. Sabaw na lang pahingi. Tara, dito. Sige, sabaw na lang. Ano yan? Self-service? Self-service. Ilang rice, ma'am? Mas lang ano? Magsawa na lang. Pambili sinamak. Ubos na sinamak sa bahay. Lagyan ng ano, suka. Mabili bingka. Wala tang bingka dito. Wala bingka dito yan. Diba yung way yung ano, yung binilhan naman ng bingka last time? Diba yung Escalante, diba yung Escalante? Mabili daw ng ano, sinama. Pinakuran. Ibang way yun, ibang way. Ay, iba't na ano natin, di ba? Iba yung dinami, ibang way yun. Kasi lang. Dami natin ulam. Ano? Ito pwede.
Kain. Kain, Lorke. Masarap pa dito kumain, eh, no? Ha? 150 lang ito. Ano ulam? Ano sudan? Iwas ka makakas. Kailangan Kasi alas 10 daw yung alipart eh. Adaria. Nabad trip na yung driver ko. Ang gulo ng pamalakad nila dito. Ang gulo ng pamalakad nila dito sa port. Ano ba yan? Sabaan dyan mo ron. Ano? Ano? Sir, mayong... Mayong buntag. Salamat. Sir. Salamat. Kuha nila yung inis ni Waray for today's video. Morning! Sir. Thank you. Ano pa? Wala na. Sa kanila. Galit si ano. Galit si View. Oh.
Alam pala ba yun? Alam pala ba yun? Balik di mano. Di ba? Di mano ba yun? So, I like this eh. Ano daw? Ayun, sila. Sila. Naong na sir, December, karon man ang December dito sir. Saan to? Kaliwa, kanan? Kanan. Kuha nila yung ines ng ulan ni Paray ngayon. Pati yung cellphone ko nag-init eh. Nag-init nga siya. Naonse. Puro sila panggugulang eh. Mga fixer ba naman? Saan ba naman sila Hindi kakroma? nila ako magugulangan sa ganyan. Mga buisit sila. Kuha nila yung ines, di ba? Galit yung... Gagalit. Galit. Yeah! $112 plus 75. For love! Ayan na naman siya. Nag-flooding na naman siya. Good morning, for love. Enjoy, ingat, keep safe, happy trip. Thanks. Salamat for love. For love being me, being you, being as you. Ano yung papel niya?
Ang daming papel dito sa Cebu. Ang dami nilang papel. Good morning, everyone. We're heading back to Negros. Yeah. We're heading back to Negros. To Negros Residential. Oh. All attendants on boarding cards. All attendants, please proceed and stand by at your respect. Ano? Okay Lots na? for love! Okay na? Oh. Okay na ulo mo? Wala tayong tubig lang nga. Wala. Inom ka? Ayaw mo. Guys, hello guys! Alcohol, please. Ayaw ko nung ganyan. May pinapakialaman yung ano po. Pero bang laki nang nawala? 140. Ano na wala? Di ba una, 240 daw. Sabi ko magkano ba yung pere nyo? 1.8. Kung magkano yung regular? Sabi na 240. Di ba air compressor? Sabi ko, sino ba nagsabing aircon? Siya. Sabi ko, bakit siya ba yung sasakay? Di ba? Ako naman sasakay ah. Eh, nireli daw niya. Wala naman akong sinabing aircon ah. Sabi ko nga, regular lang eh. Kahit aircon, magkano lang yun? 280, di 21 pa din. Pero magkano binigay mo? 2.1? Oo. 260 lang. Kaya nga, 260 lang. May 40 pa sila. May 40 na naman sila. Ito mga, ano talaga yung mga Pilipino. May nakakabuisit dito eh. Hindi pwede yung ganun. Nagagalit niyo yung waray ko. Yung palangga ko. Hindi pwede yung ganun. Ako nagbibigay ako pag... Tarungin. Gano'n, no? Oo. Tarungin. Tapos, minamadali pa ako eh. Sabi ng guard, bilisan mo, alas this. Sabi ko, ba't mo ako minamadali? Kahit anong oras ako, di ako nagmamadali. Kahit anong oras ako makasakay dyan. O di umalis yung lalaki. Hindi na hinawakan yung... Hindi na- Magulang kasi. Hindi na hinawakan yung papel ko. Hindi na nga ako kinausap. Sige. Hindi pa nakasando yun. Hindi pa nakasando to. Pulis kasi. Ba't yun?
Nagugtas, gid bala. Ah! Ang daming gustong kumuha ng papel eh. Sige daw, gusto makakuha. Ginagmay na ano, no to fixer. Wala man sila proper na ano. Bakit parang ang dami nilang binabayaran dito? Kaya nga, Dun sa, doon sa sa San Baco, Carlos, ano lang yon, Coast Guard. Tapos, Ang dami ganito. nga. Tapos, ano lang. dami dito sa Cebu. Tingnan mo. 2-1 Oh, di ba ito 112. yung sa ano? plus 90 dito for lahat. Ito, isa, dalawa, tatlong papel lang. So, Sa San Carlos to. Tapos ito, meron pang may parking ano pa, parking terminal fee. Saan yan? 75. saan na parking? Hindi ko alam. Ewan ko ba't may ganyan. Diba? Compare mo yung papel nila sa papel ng San Carlos. Doon tuloy sa ano, mura, di ba? Doon sa, Iloilo, hindi, doon sa, San Carlos, hindi sa isa, sa Escalante, Escalante, Tabuena, Tabuelan. Tabuela na, oh. Mas mura doon. Sa Tabuela. Kaysa dito. Ano kasi parang dito ba parang dito Parang yung timang. sentro. Sentro ba? Oh, buti na lang, di tayo nabutan ng ganyan. Wala No? nang motor? Yung tumataas yung ano. Wala nang motor? Akala ko. Wala nang mga motor? Wala na. Naghihintay nag-aabang. No! Ang katabi ko ay galing! Galing! Bad trip. La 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 la. Ang hilig-hilig nila mangingialam. Nag-aantay lang sila sa ano, no? Hindi sa gawain na lang ganyan nagkakapera sila ba? Sila magtrabaho ng construction, mag-labor, magtanim, gusto nila, ganda na trabaho. Hey! Number Zion. Dalawa to din. Wait. Ano yung binigay ko?
Dapper, shout out. Oh, Lods Dapper. Lods for love. Lods Dapper. Pagbukan tayo na lang. Ma-off. Ha? Parang signal. Hindi nawawala ng signal dito. Okay, mayaman. Ay, kayo man? Mahal ko sa inyo. Kami free lang passenger. Diba? No? Hindi lang driver. Hindi pati passenger. Diba? Gusto ko pabayaran ng ano eh. 120. Punta natin na. Ha? Maya na lang ulit. Ano? Guys, maya na lang ulit guys. Ano muna kami. Maglabing-labing. Bye guys.